kuha ka gabi na may sunod nga sumsumay Duha manok, nadugo sa lubi Nakiputan harang agit ay mahayang Solamente itura mga tulanan sa hugasan Anak ko na ibiduan Mga binutan sa hirap Ini yun! Ang kapal ay ginasaya. Oh, buta ito pa sa Oh yeah! Ako na diskubri at ikang na nabigay Susunod na yung kagabi ni tatay Magkainday diriliwag kang nanay Ako na diskubri lang ang nabigay Susunod liwag kagabi ni tatay Ako pa panglawan kanya kiwag Igalat Pagkakamot niya magkibay na Bisala paglakan tulad yung na Uli ko balay Kaulit na bitay Magkaninday diriliwag ng nanay Ako na diskubri at ikang nga nabitay Susunod na yung kagabi ni tatay Kuha ka gabi na may sunod niya sumsumang ikuwang ipari Iladubo nga manok, iladubo sa lubi Nagiputan harang agit ay mahayang Ako naman. Sugaran lang ito ah. Kaptil na ini. Ito. Kaptil na ini cellphone. Sugaran lang ito. Ito na. Ay, pagtakpo. Sugad na. Oo, ligid na. Ano, sayaw na. Ito na, sugad. Ito! Ba, Tuisen! Hala na, bantag eh! Sayaw naman. Kaya ito na! Ano, sayaw naman. Susunod liwag na gabi ni tatay Ako pa nahibang rawan Kanya kiwag Igala ng iba Panghalang niya mag-ibang na Bisa na paglakay na Uli ko balay Makalira! Dili magkaninday diriliwag ang nanay Ako na diskubri at ikaw na nabitay Surusunod niya yung kagabi ni tatay Ikaw naman di guys. Ikaw naman. Sayaw. Oh, imparo! Imparo! Waray kam na ikulwe! May sunod niya susumang ikuwang kapati Iladubo nga manok, iladubo sa lubi Magkiputan harang lagi kay mahayang Solamente ang nahitura Mga tulhan lang sa hugasan